Bulto-bultong water lily ang nakolekta mula sa floodgate sa Sitio Bingko, Barangay Talibao, Calasiao, Pangasinan ngayong araw, August 24. Ang mga ito, isa sa mga nakikitang rason sa pagbagal ang agos ng tubig sa mga ilog. Dahilan para makaranas ng malawakang pagbaha ang bayan. Bagay na isa rin sa mga binigyang diin kanina sa regular session ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan. Pinangangambahan kasi ang pagbaba ng tubig mula sa Benguet. I heard Arditayag mention earlier that this is the new normal. And I agree with the lady from the 3rd District that yes, it is the new normal, but we should not be reactive anymore. We should be more proactive in preparation for what is happening right now, especially in the province of Pangasinan. Sabi nga po nila yung ulan na dumating sa Benguet is twice what is normal over the past 3 or 4 decades of measurements by Pagasa. Nagpapatuloy naman ang monitoring at paglilinis sa mga kritikal na daluyan ng tubig upang maging ligtas ang bawat Pangasinense. Jose Robert Inventor, RNG News.